hindi ko siya kayang hawakan lahat to. Hindi siya kasya. Siguro maganda to doon sa mga pang boys, yung mga kalimitan na malalaki yung... Hello guys! Welcome back to my channel. So today, gagawa na naman tayong panibagong video. And this time, i-share ko sa inyo yung mga binili ko sa Shopee and Lazada. So, kalimitan ko yung makita nyo dito sa mga nasa table ko is mga ginagamit pang vlog or mga mobile accessories. So, unahin ko na muna itong tripod camera. So, dito no. So, cute lang nito. So, may kasama siyang yung kinakabitan ng camera holder. May kasama siyang camera holder pero nandun na sa loob pero may kasama siya. So, nabili ko to sa price na 39 pesos. Ito yung small size na kalimitan na ilalagay natin sa table, ganyan, pagkakain ka, gusto mong mag-vlog. So, dito siya pinakabit, dito siya nilalagay sa table. So, kaya ganito lang siya kaliit. And pwede rin mo rin siyang i-ganyan or i-copy kung saan-saan. So, nababalik mo siya kung gusto siyang itali or what. So, hindi lang dito pwede yung mga malalaking cellphone or mabibigat kasi na-try ko na is bumabagsak talaga siya. So, this one is yung small size, 39 pesos. Next naman na binili ko is itong pinakamalaking size. Ito yung large. So, kung ito yung small, ito yung large. So, ito naman, so, nung nabili ko siya para for me ha, kasi medyo nalalakihan ako sa kanya and hindi ko siya kayang hawakan lahat to. Hindi siya kasya. Siguro maganda to doon sa mga pang boys, yung mga kalimitan na malalaki yung kamay. So, ako kasi hindi ko siya kayang hawakan. So, mas hindi ako komportable na ganito na hindi ko siya kayang hawakan. Gusto ko talaga as in, grab na grab talaga siya. So, hindi ko ito magamit kasi nga sobrang laki nito sa akin. So, dapat talaga sa akin is yung medium size. So, wala naman akong medium size na biliin. Yung medium size is 79 pesos and itong large one, yung price ito is 99 pesos. So, maganda rin siya guys. So, compared nga lang dito sa medium, ito naro-rotate siya. Meron siyang tawag dito, yung mount ball ba yun na tinatawag dito. Naro-rotate siya. Itong isa, hindi siya naro-rotate. So, kailangan pa siyang lagyan. Kalimig kaya dito naro-rotate. I think this one is designed sa mga mabibigat. Kasi sobrang carry lang niya kahit mabigat yung camera mo or yung DSLR, mga gano'n. So, kayang-kaya nito. So, ito hindi kaya kasi nga masyado siyang maliit. So, next one naman is itong iboya. This one is nabili ko siya sa Lazada. Nabili ko siya sa price na 858 pesos and nagamit ko na ba ito? Parang one time ko pa lang siya nagamit. Oo nga, one time pa lang. So, ito siya guys. So, meron siyang ganito. Ayan. And basta isang set na siya. Nabili ko siya sa Lazada sa halagang 858. Kasi that time nakasale siya eh. Ang tagal-tagal ko nito bago magamit. Kasi nga, nung binili ko to, wala pa pala akong camera bracket. So, hindi ko talaga siya magamit. So, doon ako natagalan sa paghahanap ng camera bracket. Kasi doon siya kinoconnect. And next one, nabili ko is Lazada ulit. Ba't tayo kay Lazada? Is itong bracket. Ito yung kaya natagalan akong gamitin itong si Boya kasi nga wala akong ganito. So, dito siya nakakonect. Parang magkakapatong-patong siya. And this one naman is nabili ko siya sa price na 166 pesos. Basta pwede mong ikabit dito itong si Boya, tapos andito yung phone mo, tapos nasa taas pa yung ilaw kung gusto mong gumamit ng ilaw. So, ito yung ginagamit. So, tawag sa kanya is camera brackets. So, 166 pesos din siya. And again, kay Lazada ulit tayo. So, ito naman yung ginagamit din kung gusto mo ng mag-ilaw. Yung mga nakikita ko mga kinakabit-kabit. So, binila ko siya ng battery siya guys. So, isang color lang siya. So, meron nga nagkamali nga ako kasi ayan siya guys. So, ganyan. Magagamit mo siya kapag gusto mong mag-vlog sa labas, tapos gabi na. So, ayan. Meron bang isa nito eh, yung dalawang color, pero hindi ko nga napansin na, late ko nang napansin na meron pa palang isang gano'n na light lang yung color. So, hindi ko yun, sana kung makita ko yun, yun na lang yung binili ko kaysa this one. Pero okay na rin naman siya. Working na rin naman siya. So, this one is, nabili ko ba yung price? 459 pesos. So, nabili ko siya sa Lazada. So, next item naman natin is back tayo kay Shopee. So, by the way, itong
So, dalawa na to is isang shop lang yung pinagbilhan ko sa Joy Online na sa Lazada. So, ano siya eh, parang overseas ata siya. And again, back tayo kay Shopee. So, ito, bumili rin ako nitong selfie stick tripod for smartphone. Nabili ko siya sa price na 350 pesos. Akala ko kasi, nung nakita ko to, malaki siya. Pero, na-extend pa naman siya, pero hindi siya ganun kalaki. So, ayan siya. Hanggang ganito lang siya. Actually, pang selfie siya, pero naro-rotate rin siyang ganito. Naro-rotate siyang ganyan, kaya binili ko na rin. At saka, kaya ko siya nagustuhan din, kasi very handy lang niya. So, ako yung mga bag ko is maliliit lang, so pwede ko siyang ilagay lang doon, and itupi ko lang siya ng ganito kaliit. So, ginagamit ko rin itong pang-vlog. Pag ayokong magdala ng mga mabibigat, ito yung kalimitan dalawa, kasi pwede ko rin naman siyang gamitin pang-vlog, and pwede ko rin siyang, yun nga, itayo dyan. Ang kagandahan nito, tripod siya. Yung meron siyang paang ganyan. So, pwede ko siyang ipatong dito and mag-vlog din. Ganyan. So, pwede ko siyang ipatong sa table. Kaparehas siya nito. So, mas maganda rin na marami akong option na pagpipilian. So, ganito siya. Ang magagandahan ito, guys, may remote control siya. Bluetooth remote control. Kaya, okay na rin siya. Kaya lang, mas gusto ko pa sana yung mas na-extend pa. Kaso nga, para kahit nag-vlog ako na nakatayo, maka-capture nito. Kaso hanggang maliit lang to eh. Kaya, sa pang-vlog, okay na rin naman. Pero mas gusto ko pa talaga is yung mas mataas. Pero meron na akong ganon. Kaya lang, malaki naman siya. Ang problema na naman siya, ang laki niya. So, pag maliit nga lang yung bag ko, hindi ko siya madala rin. So, balik-balik pa rin ako dito. So, next, back pa rin tayo. Naka-Shopee ulit tayo is this one. Ito naman yung tripod. So, nabili ko siya sa price na 159 pesos. So, ang ganda nito, guys. Ayun, nakikita niyo may plastic. One time ko pa lang siya nagagamit. So, maganda siya na nagaganan-ganan mo siya. And, pwede mo pa siyang i-extend ng ganito. Yan. Ito yung hinahanap ko. Diba sabi ko nga sa inyo, itong maiksi lang. Kaya lang pagkaminsan niya, pag maliit yung bag ko, hindi ko siya ma-shoot. So, pakita ko lang guys, itong isa, i-assemble ko lang kung gano'n siya kataas. 159 lang siya, and ayan siya. Ang taas na niya, tapos meron pang isa pa pala. Ang last na pala yun. Ayan guys. So, ayan. So, ganito siya kataas and nagagayan siya. Yung mga taba ko sa katawan. Ayan, huwag na tayong tumayo. Kita ang aking kaseksihan. Yan, so, sobrang mura na nito guys. 159 pesos lang. Maganda tong pang, pwede mo rin siyang gamitin pang photography. And, one time ko rin lang ito nagagamit eh. Kailangan close ko lang. So, next na item naman natin is this one. Actually, ito, similar lang ito nun. Parehas lang sila, magkaparehas lang ito at saka ito. Ito naman, nabili ko siya sa price na 139 pesos. As in, kung ano yung itinaas niya, yung height niya, kung na-extend siya, ganoon din naman. Kaya lang, binili ko lang to just in case nga na ako kasi medyo clumsy talaga ako pagdating sa gamit. As in, alam mo yung wasak agad yung gano'n. So, just in case na masira ito, meron na agad akong kapalit. Kaysa naman order ulit ako, so maghihintay naman ako ng 4 to 5 days. So, just in case nga na masira, may mga abang-abang na ako. So, gano'n din, hindi ko na siya bubooks i-extend kasi nga kasing parehas lang siya nito. So, Shopee ko rin siya binili sa halagang 139 pesos. So, sobrang mura lang and mahal lang siya ng 20 pesos. So, parehas lang siya maganda. Ito nga lang is silver, tapos ito yung plain black. So, next item naman is this one, yung power bank. Bumili rin ako nito. Kasi nasira yung power bank ko, hindi ko alam kung bakit. So, nabili ko siya sa price na Romos. Ang tatak niya, Romos Sense 4. And nabili ko rin sa Shopee na sa halagang 176 pesos. Parang 10,000 mAh yata ito. Parang may nakalan. Oo nga, 10,400 mAh. Romos Sense
4. So, tinesting ko lang. Meron pa nitong mas mahal, yung 478. Parang tinesting ko lang. Yun yung 30,000 mAh ba yun? So, tinesting ko lang kasi baka hindi gumagana. And na-try ko na to talaga guys. Gumagana talaga siya. So, working talaga yung kanilang power bank. So, ayan si power bank. So, punta naman tayo dito sa binili kong mga ito. Ito naman, cellphone holder lang siya. So, nabili ko rin siya sa Shopee sa halagang 25 pesos. Wala lang. Kasi nakabili na ako nito dati tapos nalaglag. So, nabasag siya. Nabasag siya. So, ayan. So, mahilig talaga akong mag-dadada. So, papatang ko lang siya dyan, ganyan. So, dalawa yung binili ko, 25 pesos. Yun nga, yung naka-order na ako, may nakita pa akong mas mura nito na 9 pesos lang. So, sale lang talaga yun that time. So, ayan. Pero tinanong ko na hinayang, mura na rin naman yung 25 pesos. So, ito yung dalawa na binili ko. Dalawa yung binili ko. Parehas black color. And this one, bumili rin ako nitong portable, multifunctional fan, rechargeable fan. Wala lang. Bumili lang ako kasi nga, minsan pag may, ayan, may pupuntahan ako tapos nga, nagbablog ako tapos sobrang init. Yan, bubuhayin ko lang siya. So, nabili ko to sa price na, ay may battery pala. Nabili ko siya sa halagang 70 pesos. And ayan siya, gumagana naman siya. Maganda na siya pag sakay ka, tapos yung pupuntahan ka. So, nalalaksan pa siya, tapos may flashlight din siya. Ayan, ganyan. 70 pesos lang. So, sobrang mura na. So, hindi ko nga lang alam kung gaano katagal ba ito magtatagal or what. So, portable mini fan, 70 pesos. Grabe, sobrang, alam niyo guys na, ang dami ko pang nasa cart and yung mga paparating pa ulit ng mga in-order ko sa Shopee and Lazada. So, meron pa. So, ito, sa lahat ng pinag-order ko, syempre, meron dyang palpak na hindi gumagana. So, ayan. So far naman, isa pa lang naman yun, yung hindi gumagana, na lahat-lahat, okay naman to lahat, working siya lahat, except dito sa isa na to. So, grabe. Pero, ayan. Bila lang nakita lang ako kasi sobrang cute lang niya. Bluetooth speaker siya, pero... Ayan, ganun lang. Tapos hindi na siya nakakonect. So, hindi na-detect ng phone yung Bluetooth niya. Parang mangyayari, ilaw lang siya sa gabi. Parang magkakaroon lang ako ng ilaw. Hindi siya gumagana. So, ito lang lahat yung nag-iisang palpak sa lahat ng in-order ko. Pero thankful pa rin ako kasi nga doon sa iba kong nakikita ng mga order sa Shopee na ang dami nagre-reklamo. As in, mga hindi talaga working. Lalo na pag mahal yung mga item, parang diba, parang nakakahinayang tapos sobrang ano pa sa oras, yung i-return mo ba or hindi, o ihayaan mo na. So, meron pa rin naman ako mga order na iba naman, kulang naman yung mga ganong case. Pero sa lahat ng mga ito, okay naman siya sa lahat, walang bali, walang may damage or what. Working lahat siya except lang dun sa isa na to na halagang magkano bili ko dito, 98 pesos. 98 pesos. So, ayan guys, may paparating pa akong lapel. So, this week ata yung dating nun. And meron pa akong mga damit ng... Basta marami akong in-order sa Shopee na paparating and o-orderin pa lang. So, inuna ko muna itong mga mobile accessories just in case lang na gusto nyo mag-vlog and gusto nyo makakuha ng idea kung magkano ba itong mga kalimitan ginagamit na mga gagamitin pang vlog. So, yun lang guys. There you go guys. Again, and thank you for watching my video. And please, abangan nyo rin yung next video ko na vlogging setup for beginner. So, ito kung makikita nyo ganyan, ito, i-set up natin siya. So, i-demonstrate ko sa inyo kung paano siya i-set up. So, yun lang guys, there you go again, and thank you again for watching my video. And please, don't forget to subscribe for more videos and updates. Bye!